So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok. So nandito tayo ngayon sa breeding area. Ayan, samahan nyo akong magpaparienda ng mga sisiyo natin. So tara. Ayan, so yan yung mga going to 2 months natin sa May 18. Yan, naghihintay na sila ng merienda nila. So tara, pasok na tayo dyan sa range. Ayan, so yan na sila. 45 pieces. So ang patokan nila is Stag Developer Crumble. So lipat naman tayo sa mga going to 2 weeks old natin. Ayan, so ito yung mga 2 weeks old natin na mga cockerels. Ayan, 90 pieces lahat yan. So sa mga gusto din mag-avail, available pa yan. Ayan, pwede kayo mamili dyan. So pang late born natin yan. Pwede tayo magbawas dyan sa mga may gusto. May pure and may straight breed dyan. So papakainin na rin natin, papameriendahin na rin natin ngayong tanghali. Ayan, so pakainin ko muna. Ayan, so yan na yung patokan nila, yung 90 pieces na 2 weeks old. Ayan, so sa mga nagtatanong pala kung ano yung patokan na binibigay ko sa kanila simula day old hanggang mag month old sila, ito. Ayan, gawa ng Thunderbird na baby stag booster. So yan ang binibigay ko sa kanila. Yan, kasi kompleto na to. So yan ang binibigay ko sa kanila. Yan, sa loob ng isang araw nakakatatlo kong pack na ganito. So 3 kilos. Isang ganito kasi is 1 kilo. So isang araw ko 3 kilo. Yan. So yan, papakainin na natin. Ayan, so yan yung mga 2 weeks old natin ngayon. So yan, may healthy lahat. Tapos sa nagtatanong din kung ano yung binibigay ko, dahil umulan dito ng 2 araw na sunod, binigyan ko sila ng Ambroxetil. Yan, Ambroxetil ang binigay natin sa kanila. So gawa naman ng excellence yan. Ayan, so medyo nagsisiksikan na sila. So baka dagdagan na rin natin ang patokaan yan kasi bitin na sa kanila yung isang mahaba tsaka yung maliit. Ayan, so 2 weeks old na yung mga yan. Then sa linggo may papisa tayo. So iba-vlog na rin natin yon. So meron tayo daw mga pure and crosses din. Sa mga naghahanap ng day old, available din yon. So itong mga puti dito is mga white kelso. Then yung mga blue legs is mga white hatch naman. Yan. Tapos yung mga itim, meron tayo dyan blue face cross sa Melsim's Black, yellow legged cross sa Melsim's Black. Then itong mga brown na to is mga Gilmore sweater lahat yan. Yung iba is mga straight sweater. Ayan, so yan ang 2 weeks old natin. Yan, mga healthy lahat. So sana hanggang paglaki walang maging problema sa kanila. So ito ang sample ng 2 months old natin. Isang Gilmore sweater, pero nagdidilawang paa niya yan. So siya lang ang nagdilawang paa. Tapos yung mga kapatid niya lahat green legs. Green legs, blue legs yan. Ayan. So digmaan banded yan.
So ito sila lahat. Ayan. So kumakain pa, nagme-merienda. So ang binigay ko rin na tubig dyan is ambroxetil, para pang prevention sa kanila dahil 2 araw na umulan dito. Ayan. So ito naman ang sample ng golden monkey namin. So marking double nose, double right. Ayan. So sa mga naghahanap sa mga sasali sa ending natin, so ang ending pala natin is 2 trio ng 2 months old. Trio ng Moonwalker sweater at saka trio ng Golden Boy Monkey. Golden Monkey sweater. Ayan. Ito ang sample ng Golden Monkey natin. Yan, quality ano. 2 months old. Ayan. So ayan mga kamanok, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Salamat sa patuloy na sumusuporta sa amin dyan. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe para sa YouTube channel namin. Huwag niyo na rin kalimutan i-notify ang ating bell button para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. So yun lang po, ingat and God bless po. Magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok.